Mga ka-disciple, may mga pagkakataon bang ang bigat ng desisyon mo sa buhay ay parang hindi mo alam kung sino o ano ang tama? Sa panahon ng confusion, tandaan natin, si Jesus mismo ang nagdasal bago pumili. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Oktubre 28, Feast of Saints Simon and Jude, Apostles. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 6:12-16, umakyat si Jesus sa bundok at buong magdamag na nanalangin sa Diyos. At kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili ng 12 sa kanila na tinawag niyang mga apostol. Kasama sa mga pinili ay sina Simon na tinatawag na Zelot at Judas, anak ni Santiago. Isipin ninyo yun, bago pa gumawa ng malaking desisyon, buong magdamag munang nagdasal si Jesus. Hindi dahil hindi niya alam ang pipiliin, kundi dahil gusto niyang ang kalooban ng Ama ang manaig, hindi ang sarili niya. Mga ka-disciple, madalas tayo ay mabilis magdesisyon. Minsan, dahil sa emosyon o pressure ng mundo, nakakalimutan nating itanong, Lord, ito ba talaga ang gusto mong daan ko? Ang feast ni na Saint Simon at Saint Jude ay paalala na bawat desisyon sa buhay Kristiyano ay dapat inuugat sa panalangin. Hindi lang sa tuwing may problema, kundi lalo na kapag gagawa tayo ng hakbang na magbabago ng ating direksyon sa buhay. Tandaan natin, si Jesus nagdasal bago pumili. Ang mga apostol tumugon kahit hindi nila alam kung saan sila dadalhin. Tayo rin tinatawag na maging tapat kahit di pa malinaw ang lahat. Kaya kung ikaw man ngayon ay nasa gitna ng pagdidesisyon, career, relationship, mission o calling, gawin mo muna ang ginawa ni Jesus, umakyat sa bundok ng panalangin. Doon mo maririnig ang tinig ng Diyos ng mas malinaw. Mga ka-disciple, baka ito na ang paalala sa iyo ngayon. Bago magdesisyon, manalangin muna. Dahil sa panalangin, mas nagiging malinaw kung sino ang gusto ng Diyos na makasama mo at saan Kanya gustong dalhin. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!